Yun, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay July 25, 2023. Patuloy po nating suportahan ang ating mahal na Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. at lahat po ng mga taong kanyang pinagkakatiwalaan sa gobyernong ito. Maaari, wag niyo po sanang kalilimutang i-like at i-share ito pong ating live streaming. Mag-follow and subscribe din po sana kayo sa mga nabanggit na page at YouTube channel. Kung maaari, pakihit nyo po yung notification bell nang sa ganun ay updated po kayo sa ating mga live streaming at future uploads. Ang pag-uusapan po natin sa hapong pong ito ay ito pong si Senator Alan Peter Cayetano. Sabi po ng mga kritiko nitong si Alan Peter Cayetano, siya daw po ay pambansang balimbing. Bakit ba nabansagan na naman na pambansang balimbing itong si Alan Peter Cayetano? Eh, puntahan po natin yung background po ng politiko na ito. No? Sa mga nakalipas na taon, alam po natin na ito po ay numero unong anti-Marcos. Sa katunayan, nung tumakbo po sa pagkabisi presidente ang ating mahal na Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. noong 2016, itong si Senator Alan Peter Cayetano ang isa sa mga personalang approach para po sa ating mahal na Pangulo. Mga usaping pagnanakaw, kung anong-anong mga negatibong pananalita ang mga pasaring nito kay Pangulong Bongbong Marcos. At nung nanalo itong si Duterte, at unfortunately, hindi po naging vice-presidente si Pangulong Bongbong Marcos noong 2016, eh agad po itong kumatig syempre, sa kanyang katandem na nanalong si president, dating presidente Rodrigo Roa Duterte. At hindi nagbago ang paniniwala po nito sa mga Marcos hanggang sa nakalipas po na halalan. Pero siyempre, katulad po ng sinasabi natin, wala po talagang permanenteng kaibigan, permanenteng kaaway pagdating po sa politika. Marahil ito pong si Senator Alan Peter Cayetano ang kanyang iniisip ngayon ang permanenteng interest. At hindi ko naman alam kung ano po yung permanenteng interest niya, pero sana ang interes po ng taong bayan ang namamayaning ngayon dito kay Senator Alan Peter Cayetano. Bakit po natin siya pinag-uusapan sa ngayon? Kasi ang isa sa talagang masugid na kritiko ng ating Pangulong Bongbong Marcos, yan po ay itong si Senator Riza Ontiveros, ang nakikita po ninyo sa ating screen nakatabi nitong si Senator Alan Peter Cayetano, ay nagmumungkahi na ang usapin po sa West Philippine Sea ay dalhin po sa United Nations. Basahin po natin ang balita, amantago, may kaugnayan po dyan sa gusto pong mangyari nitong si Senator Riza Ontiveros. Ayon po dito sa balita na akin pong babasahin, pasensya na sa top one page, baka hindi nyo po nakikita ngayon dahil nasa cellphone po tayo. Ayon po dito, June 19, 2023, headline, Ontiveros wants... Philippines to raise before UN China's harassment of Filipino fishers. Basahin ko po ang balita. Manila, Philippines. Senator Risa Ontiveros has filed a resolution asking the Philippine government to raise China's continuous harassment of Filipino fisherfolk in the West Philippine Sea before the United Nations General Assembly or UNGA. In Ontiveros Senate Resolution number no. 659 Filed on Monday, the government, particularly the Department of Foreign Affairs, was urged to sponsor a resolution at the UNGA to call on China to stop harassing Filipino Fisherfolk. Last month po yan. At ngayon nagsimula na po ang sesyon ng uh, Kongreso. Eh mukhang nag-move na po itong pinaplano nitong si Sen. Riza Ontiveros, dyan po sa Senado. Kaya naman siya po ay binara nitong si Senator Alan Peter Cayetano. Nakakagulat, 'di ba? Kasi hindi natin ine-expect na magmumula ang pagkampi na ito mula dito kay Senator Alan Peter Cayetano. Anyway, ito naman sina Senator Alan Peter Cayetano ang magkapatid na Cayetano diyan po sa Senado. Sila po ay kumakatawan sa neutrality, sabi nila. Hindi po sila uh, talagang miyembro ng majority and more so hindi po sila miyembro ng minority. Nasa gitna lang daw po sila kung ano yung tama at dapat ikanga, nga, doon lang po sila. Ngayon pong araw na ito, ibinalita po ng, ng uh, ABS-CBN ang pinag-uusapan po natin. Ayon po, dito sa ABS-CBN, eh, itong si Kayatano nagsalita po ng mga sumusunod. Yung buod muna ng mga sinabi niya. I quote, sabi po ito, nitong si Senator Alan Peter Cayetano, ah, The President who is the chief diplomat has not stated that he wants this to be taken up in the UN. Yes, we are not a rubber stamp and yes may sariling pag-iisip ang Senate. But ang constitution ang constitution na mismo ang nagsasabi na dapat ang presidente ang may diskarte. Mukhang naihihimasmasan yata ang puso at isipan ngayon nitong si Senator Alan Peter Cayetano kasi eh, ito po ay lantarang pagkampe sa Marcos administrations. Sa bagay, ang pinaguhugutan niya naman kasi dito mga tol ay kung ano talaga ang nasa saad sa ating konstitusyon. Remember na ang ating Pangulo po talaga ang chief architect ng ating foreign policy at hindi ito pwedeng panghimasukan ng kahit sino, not even the Senate, not even the former President Duterte. Kaya nga si Duterte tinuligsa Noong July 17, matapos po siyang makipagkita kay President Xi Jinping ng China. Katakot-takot na pagtuligsa ang inabot ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang ginawa na yon at dinidemand ng publiko sa pangunguna ng mga kritiko niya din noon na itong si dating Senator Franklin Drilon na dapat i-disclose nitong si Duterte ang kanilang mga napag-usapan kung hindi man sa publiko at least sa Department of Foreign Affairs or at sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Pero nanatiling tahimik si Duterte at sa katunayan, eh, parang inisnab nitong si Duterte ang naging sona ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos dahil nung una siya ay nagpag-unlock na siya ay dadalo pero nung araw mismo ng sona, hindi po siya dumalo sa sona ng Pangulo at nanatili na lamang po sa Davao City. Going back dito po sa balita na atin pong pinag-uusapan, ayon po sa headlines, sabi ni Senator Alan Peter Cayetano po ito ah, headlines ng ABS-CBN News Online. Dapat presidente may diskarte. Cayetano blocks move to elevate West Philippine Sea row before UN. Papalakpakan ba natin si Cayetano dito? Eh, hindi naman kailangan palakpakan, pero natutuwa ako kahit paano kasi mukhang lumalagay ngayon sa tama at dapat itong si Senator Alan Peter Cayetano at hindi niya ngayon Sinusunod lamang yung kanyang nilalaman ng puso na galit sa mga Marcos. Talagang makikita kasi natin sa mga nakalipas na panahon ang tindi ng galit ng Cayetano, nitong si Alan Peter Cayetano, sa Marcos family to the extent na halos balahurain niya ang ating pangulo sa kanilang debate noong 2016. I, I uh, do not know kung naaalala niyo pa yung debate nilang dalawa. Ang magkakasama sa debate noon, si Cheese Escudero, si si Poe, nandoon si Trillanes, nandoon si Gringo Hunasan, Alan Peter Cayetano, Lenny Robredo, at saka si Pangulong Bongbong Marcos. O basahin po natin ang balita ah. Ayun po dito sa balita. Senator Alan Peter Cayetano mixed uh, next Wednesday moves to elevate the West Philippine Sea Row with China before the United Nations General Assembly. Ayaw nitong si Senator Alan Peter Cayetano na dalhin po ng uh, Pilipinas sa United Nations General Assembly ang usapin na ito sa West Philippine Sea at lalong-lalo na kung ang mag, kung ang panukala ay magmumula sa Senado. Cayetano who served as foreign affairs secretary under the Duterte administration back his colleagues in the Senate in expressing outrage against China's harassment of Philippine vessels in the West Philippine Sea. O nililinaw natin ha, hindi porket sinasabi dito nitong si Alan Peter Cayetano na ayaw niyang dalhin sa United Nations General Assembly eh kumakampi na siya sa China. Ang punto lang dito is kung ano yung nasa konstitusyon. Yun po yung pinaka pinupunto nitong si Cayetano. However, he urged the body to tread to tread carefully on the issue and seek the opinion of President Ferdinand Marcos Jr. Aba, nagpapasinta si Senator Alan Peter Cayetano. Samantala yung dating Pangulo, hindi man lang nagpasintabi kay Pangulong Bongbong Marcos. Alam nyo, ako kasi mga tol, meron akong katangian eh, bilang isang individual na kahit nakagawa ka ng pagkakamali sa nakalipas na panahon, madali po akong magpatawad pero hindi ako marunong lumimot. Lagi kong ginagawang basihan ang nakaraan para sa mga gagawing kondisyon sa kasalukuyan at sa hinaharap. But it doesn't mean na hindi kita pinatawad. Sa puntong ito, wala namang atraso sa akin si Alan Peter Cayetano. Masakit na madinig ang mga katagang binanggit niya sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Pero hindi ko naman siya kailangan patawarin. Ngunit hinding-hindi ko lilimutin ang kanyang mga sinabi kay pangulong Bongbong Marcos. Ngunit sa pagkakataong ito, pinapasalamatan ko si Cayetano sapagkat siya ay lumalagay sa tama at sinisigundahan ang dapat na magawin ng ating pangulong Bongbong Marcos. Sabi pa po dito sa balita, Should we do it without consulting the executive? Dapat ba nating gawin ito nang hindi natin uh, hindi tayo kumakatok ika nga sa ating ihigotibo. Oh, the President, who is the chief diplomat, has not stated that he wants this to be taken up in the United Nations. Yes, we are not a rubber stamp. Hindi raw tautawuhan itong mga senador. Pero siyempre, ang paniniwala kasi nitong si Cayetano, the Constitution na mismo ang nagsasabi na dapat ang Presidente ang may diskarte. Sinabi niya pa, we agree on the outrage on China's territorial claim and aggressive tactics but we disagree that the yunga is the right way. Aba, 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 mukhang nag-iisip yata ng tama talaga ngayon itong si Cayetano. Sabi pa po dito sa, dito sa balita, Cayetano said, the Senate, the Senate should have close should have a closed door caucus with the National Task Force for the West Philippine Sea to discuss the move. Tama po yan. I agree. Dito sa mga statement na ito ni Senator Alan Peter Cayetano. At dapat sa focus na 'yan ay eh makasama na ang bagong talaga na adviser na Presidential Advisers for, for uh, West Philippine issue ano hindi ko na maalala yung particular na designation kung saan itinalaga ang dating Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines na si General Andres Sentino. Pero siya yung pinaka-Presidential adviser ngayon ng pangulo pagdating po sa usapin sa West Philippine Sea. Sabi pa po dito Senator Risa Ontiveros filed Resolution 659 urging the Philippine government through the Department of Foreign Affairs to sponsor a resolution before the UN General Assembly calling on China to stop its harassment of Philippine vessels. Ito po yung binasa natin balita kanina na before mag-end uh, session o before na mag-simula uh, ang session, ngayong buwan na ito, last June, nag-file nga po ng ng resolution ito pong si Riza Ontiveros, ang House ang Senate Resolution number 659. Ngayon, tuloy pa po natin at tapusin natin po itong balita ng the ABS-CBN News Online. She noted that incursions by Chinese vessel into the heart of the West Philippine Sea strikes at the very core of our nation's sovereignty. O nagkakaisa naman tayo dyan, Senator Riza Ontiveros. Hindi naman maikakaila na talagang tayo bilang Pilipino, ikinagagalit po natin at hindi po natin tinatanggap ang mga ginagawa ng mga Chinese, particular dyan sa West Philippine Sea, sa ating mga kasundaluhan, sa ating Coast Guard at Philippine Navy. Pero ang kaparaanan mo kasi na mag-suggestion uh, dyan sa Senado through House uh, Res at Senate Resolution at dalhin ang usaping ito sa United Nations General Assembly ay panghihimasok sa kapangyarihan prerogatibo ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Mag-isip ka ng tama, Senator Riza Ontiveros. Hindi porkit ikaw ay senador at independent branch of the government ang Senado ay pwede mo ng saklawan ang ginagawa ng Pangulo, buti pa itong si Alan Peter Cayetano, nag-iisip ng tama, isip-isip ka ng tama. Senator Risa Ontiveros, huwag masyadong paepal. Hindi porkit merong kang katungkulan dyan sa Senado, sa sinasabing check and balance at saka sa mga sinasabing inisyatibo, eh gagawin mo na lamang ito ng ura-urada at hindi mo man lang irerespeto o hindi ka magbibigay ng kortesiya sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Sabi nga nitong si Cayetano, should we do it without consult consulting the executive? Gagawin ba natin ito nang hindi man lang tayo nagpapaalam sa ehekutibo? Katok-katok muna, Senator Riza Ontiveros. Anyway, sa Senado naman, mga tol, ang labanan po ay numbers. Kung sino ang mas marami, yun po ang nananalo. And definitely, itong ginagawa nitong si Senator Riza Ontiveros, ingay lamang po ito. Public grandstanding lang po iyan at hindi po 'yan mangyayari. Dahil sa huli, yung kagustuhan ng majority ang masusunod. At naniniwala ako na katulad nitong si Alan Peter Cayetano at natitira pang 21 isang mga senador. Dalawa lang kasi dyan ng talagang oposisyon. Eh. Itong si Ontiveros at saka si Pimentel. Yung 21 pang senador katulad ditong si Alan Peter Cayetano, papanig po sila para sa pangulo. Papanig sila na ang dapat mag-decide diyan po sa West Philippine Sea ang pangulong Bongbong Marcos. Sa huli, bago tayo magtapos. Sana Senator Riza Ontiveros huwag ka masyadong paepal. Napakalayo pa ng halalan. 2028 ka pa muling iboboto kung gusto mong tumakbo sa pagkabisi-presidente o pagka-presidente. E gawin mo muna kung ano yung nararapat dyan sa Senado. Huwag pa wag paepal. Huwag saklawan ang kapangyarihan ng ehekutibo, lalong-lalo na ang prerogatibo ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Bago po tayo magtapos sa ating programa, magbabalik muna ako sa inyong mga komento. Ano po ba ang masasabi ninyo dito po sa ating pinag-uusapan? Kayo po ba ay natutuwa sapagkat itong si Alan Peter Cayetano e eh mukhang nagiging pambansang balimbing daw ayon sa kanyang mga kritiko at kumakampi ngayon sa Marcos Administrations. Pakicomment nyo po diyan po sa chat area ang inyong mga sentimiento. At babasahin ko po. Punta na tayo sa shout out portion ng ating programa.